Linda. Paulit dito, wakay pulos magkababay. Unsa man tong ako ng batian nga napatabang na sa kulo kag lima dito. Ano naman sa? Ngawang ka. Di mo na ko gipakawawan og bayo. Di ba ba kay karogi mo? Dili ko mo tuhan na paulit dito. Paulit. Wakay pulos magkababay. Okay ka. Paulit. Kanako karon. Wakay pulos magkababay. Di mo ko kawawa. Naman oy. Ang ilang gingon, na ako nakikabit. Ang pangan, Rodolfo. Naman na. Yawa nga. Ayaw ko makita-kita na ako kay. Ha? Mapatay ka kapoy na marunol po ay. Ulando. Tugera mo kapoy na. Kapula kay ko nimo. Panahon na siguro para ubiyan ako. Mugawas ako. Gago! Asa man ka sa ganitong palaki? Mugawas na ko. Gigapoy na ko nimo. Asa na to anak? Sakit na kayo mo gibuhat lang to. Ikaw na balas sa mga anak. Kung sa may magipahambog, kato si Rodolfo nga alias Buitolpok. Nga perteng gupuha. Sigurado lang gina nga mas labaw pa na nako. Ma, naman ka. Ay mo papay. Samot pa kang way pulos. Bayad kang animal. Pagkuyog ng duwa, walay mga gamit, mga yawa. Pauli! Mukha sa inyong at tumusabay sa imong kabit nga si Rodolfo. Gwapo to siya kayo, magabuhi. Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, nag-i-improvise. Mata sobrang tuos, look into my eyes. Anong nakabati mo ko na ako nga na Rodolfo? O ikaw na yung kabit. O hinon, gwapo ka kayo. Lamig kayo sa sako. Napil man ko ng mga amigar mo ko na tanan. Ay, anong napil man ko? Iridig mo to nasa kabilang Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? Param-param-pam, sumabay na sabay ang sarap sa pakiram. Salamat ano. Paglantaw sa video. Nandito na si Rodolfo. Alias Boy Tolpok. Tolpo. Shout out sa mga Bangkal Tamines. Oh, shout out. Shut up! Sila ni William Castardo. Oh, shout out. So mga igagaw niya. Shout out. Salamat kayo sa mga nasuporta pa rin ako sa Kwangkol sa Mutasay. Salamat kayo. Salamat kayo ninyo. Panayon lang. Pwede bang ikaw na lang ang baby girl ko? Pangakong di masasaktan ang puso mo. Ikaw ang bubuo dito sa buhay ko, at tanging pupuno sa mga kulang ko. Pwede ka bang baby